Well, it's not for me to recommend. Dapat yung mga security forces na mag-recommend. Tingnan natin. Ako, I'm from Mindanao. I have talked to all the people in Mindanao. Hindi naman all, kundi karamihan sa mga tao ng Mindanao. Alam mo, kumusta kayong Marcelo dito? Kumusta? Sir, hindi ko namin ramdam. Maramang normal lang rin, wala pa rin. Yung mga sabi ng mga tao. Pero alam mo kasi, with Marcelo in place, lamang ang ating security forces dyan. Lamang ang ating security forces. Lamang. May upper hand tayo against the terrorists.